talaga maghahalaman. Kasi sa family namin, yung mother ko, talagang mahilig na siya sa halaman. So, na-adapt ko yon. Lahat kami magkakapatid, talagang nagtatanim na. Magandang araw, ako si Binilda Alafris. Ako po yung may-ari ng Ugat Garden Shop. Ito ay matatagpuan sa Santa Cruz, Porac, Pampanga. Ang ugat po ay may history talaga siya, pero hindi ko siya binalak na maging negosyo. Nagkataon lang kasi na may anak akong hearing impaired. Sa school nila, yung mga magulang, binigyan ng livelihood ng isang stakeholder. Nagdala nga siya ng tao na mag-seminar, mag-training sa amin ng water bonsai. O kaya doon siya nagsimula. We started as a group. Pero nung nag-graduate na yung anak ko doon sa school na yon, nakita ko yung potential nung water bonsai sa market. Kaya ginawa ko na siyang sarili kong negosyo. Nung nag-start pa lang ako, that was 2015. Nagpatulong na talaga ako sa DTI. So nag-ano lang ako sa mga trade fairs, bazaar. Pero nung 2018, nakakuha ko ng pwesto sa New Point Mall sa Angeles City. That was my first na shop. Pero dahil nga sa pandemic, napilitan akong mag-close dahil nga inuna ko muna yung health safety ng aking mga staff. Nag-umpisa lang ako backyard. Nag-start lang ako sa bahay lang. May mag-order, nag-start ako sa mga kaibigan, sa mga kasama ko sa school, sa mga parents. Yun ang nagsisimula ako doon sa mga relative ko. So yun, parang pinopromote kong sarili yung aking water bonsai. After that, yun nga, nag-start na akong magano ng DTI at saka sa Department of Agriculture. Nagtatrabaho ako bilang private employee sa Makati noon. Kasi graduate ako ng Bachelor of Science in Business Administration, Management major ako. So nagano ako sa mga private company. Pero dahil nga sa anak kong bunso, kailangan tutukan ko yung meron siyang hearing impairment, special education ang kailangan niya. So nag-stop ako, nag-focus ako sa kanya. Eventually, doon sa school niya, yun ang dahilan bakit ako nagkaroon ng source of income. Ito na nga ngayon yung business na yan. Bilang graduate ng management, the other side of negosyo, kailangan din yun eh. So ano ko rin doon, nagamit ko rin doon yung pinag-aralan ko. Pero pag merong side sa mga business talaga na kailangan matutunan mo along the way habang nag-ano ka ng negosyo mo. So kailangan talaga, tumatagal, hindi ka hihinto sa pag-aaral sa negosyo, tuloy-tuloy pa rin. Kahit nandyan ka na, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral pagdating sa negosyo. Learning nga dapat, huwag kang mag-stop sa learning mo. Kasi yung hilig ko talaga, paghahalaman, kailangan alam ko rin eh. Yung naging kaalaman ko, kailangan alam ko rin kung paano sila alagaan. Kasi kung passion lang, ang mga halaman iba-iba eh. Iba-iba din yung kailangan nilang pag-aalaga. Bawat isang halaman, meron silang kailangang sariling pag-aalaga, kung ano ang kailangan nilang sunlight, kung ano ang kailangan nilang nutrients, kailangan intindihin mo rin. Research, huwag kang maghihinto sa pagre-research. Kailangan alam mo kung ano yung negosyo mo. Kaya, lalo na sa financial na aspeto, naano ko rin yung napag-aralan ko doon. During pandemic, talagang apektado kami. Nung first bugso nung COVID, nag-stop talaga ako kasi nga, ang ano ko noon, yung safety eh. Pero nung 2021, medyo naglaylo konti. Diba? Nagano na uli yung COVID. Well, no choice ako eh. Kailangan kasi may staff akong sisweldohan. Hindi naman kasi kami huminto sa propagation namin eh, during pandemic. Doon namin dinivert. Yung masasayang na oras, doon ko dinivert sa production namin. So kailangan, tuloy-tuloy kami para in the end, kung tapos na, kung pwede nang lumabas, pwede na magbenta, meron na kaming naka-stocks, kumbaga. Kasi nga alam ko yung DTI naghahanap naman ng paraan kung paano kami tutulungan. So, medyo kung apektado man ako
sa ibang aspeto. Pero doon sa pagbebenta, medyo nakaganda nga, kumbaga. Pero habang tumatagal, kahit lumabas na lahat ng tao, wala na atang panahon mag-alaga ng halaman, yung mga soil ko, yung mga ornamentals, medyo nagbaba din yung price ngayon. Pero yung aking water bonsai, hindi naman ako nagtaas ng presyo, ganun pa rin. Ito siya yung medyo maganda ang kita. Para sa akin, mahalaga yung may halaman tayo sa loob ng bahay. Unang-una, lalo na sa panahon ng pandemic, nakakatanggal talaga siya ng stress. At saka sa health natin, nakakakuha tayo ng oxygen. Tapos tayo, nalilibang tayo, hindi natin naiisip yung mga problema, nadadivert natin sa paghahalaman. At saka, iba kasi yung ambience sa bahay pag may halaman. Hindi lang siya decoration actually. May naitutulong din sa atin. Siguro dahil hilig ko talaga, parang hindi ako mabubuhay pag wala akong inaanong halaman Kasi doon na talaga ako Yun na talaga yung gusto ko sa buhay ko. Kaya kahit konting panahon lang kahit busy ako, nag-aano talaga ako ng time para sa mga halaman ko. Always yan. Bago ako alis sa umaga, nandun muna ako sa kanila. Sa soil, sa ornamentals, mas gusto ko yung photos at saka snake plant kasi hindi sila mahirap alagaan. Hindi sila sensitibo. Basta itanim mo lang, diligan mo lang once a week, okay na sila. Actually sa water bonsai, pwede lahat Pero nag-focus ako sa San Francisco nga at saka Fortune at saka yung Aglaonemas. Kasi sila yung talagang tumatagal sa indoor. Ang indoor plants para ka rin nagtanim sa lupa Pero ang napapansin ko sa mga kliyente, kasi nga merong iba sabi nila hindi daw sila mahilig sa halaman, yun ang problema. Pero meron namang nakakaabot naman ng 1 taon, 2 taon. Pero sa ugat, lagi akong nagba-value doon sa perang binigay nila sa akin o yung binayad nila sa produkto ko. So always meron akong after sales report. Sa kliyente during bazaars, sa mga pag may bibili, binibigyan ko na sila ng calling card. Pag merong problema, text sila. Ang importante lang sa akin, ibalik yung base. Huwag lang nilang basagin kasi pag nabasag, wala na. Pero kung hanggat nandun yung base nila, anytime, anywhere, pwede ko siyang palitan ng halaman. Basta, kung namatay yung halaman niya, papalitan ko siya. Sa water bonsai po, ang pag-aalaga niya, bawal siya sa araw. Indoor lang talaga siya. Pwede naman siya kunting araw, wag lang direct. Ngayon, yung pagdidilig po, kailangan yung ugat laging nakalubog doon sa tubig. Pag nabawasan ko, mas okay kung didiligan mo na kaagad siya. Tapos, hindi maiwasan may aphids. Yung aphids na tinatawag namin, yung puti-puti, yung insekto, gagawa ka lang po ng pang-spray mo. Isang kutsarang dishwashing at saka tubig, haluin mo lang, spray mo lang sila. Ganun lang po. Ang feedback ng mga consumers namin, yung mga bumibili sa amin, Aglaonemas, mabilis siya. Hindi siya mahirap pag-alagaan. Aglaonemas, yung variety, marami yun variety ng Aglaonemas. Then photos nga, yun yung pinaka talagang mabenta sa amin in terms of ornamentals. Kasi nga, hindi sila mahirap alagaan. Ang monstera, kasi mga rare, meron silang pag ganyang klase ng halaman, meron silang specialized na kung paano sila alagaan. Hindi yung kagaya nung local lang na tanim na diligan mo lang, pwede na. Medyo mas maselan kasi yung mga rare na halaman Ang price range sa ornamentals namin, pwede nga 50 pesos Depende sa laki, depende sa depende sa klase ng halaman. Pero sa water bonsai, ito yung pinakamaliit ko. 275 siya. Pero meron akong 1.5, 2.5, depende sa laki. Pero ang saleable namin is this one, the 275 and the 350, yung medium size namin. Yun yung mabenta sa akin. Meron akong online, pero medyo mahirap kasi mag-focus doon kasi depende sa products Yung products ko kasi talagang mahirap siyang sa delivery kasi nga siya, breakable siya. So ang ginawa ko, nag-focus ako sa reseller. Meron akong reseller sa Maynila, sa
Bonifacio, o BGC Global. Meron akong isang reseller doon. Yung reseller ko, sila talaga nagpi-pick up. Tumatawag lang sila sa akin o magchat-chat, ayun, mag-order na sila. So pag okay na yung order nila, inform ko na sila, ready to pick up na. Makaka-order sila kung kung dito lang sila sa Pampanga, makikita naman nila kami sa iba-ibang bazaar. Usually nasa SMT ako, SMT Labastagan, Walter Mart. Pwede rin silang tumawag sa akin, 0948-589-7019 or Facebook, yung pangalan ko lang, Benilda M. Alapres. Tapos, page namin, Ugat Enterprises yung page namin. Importanteng matutunan ng mga kabataan kung paano mag-alaga ng halaman at paano nila pahalagahan ang halaman sa buhay natin kasi para alam nila din ano ba yung nabibigay ng halaman sa sarili natin, sa kalusugan natin. At ano ba ang parte ng halaman sa mundong ginagalawan natin. So parang bata pa lang sila, alam na nila yon. Matitrain na sila. Para naman sa mental health natin, ano ba yung halaga ng halaman? Pwede nating i-divert doon yung mga stress natin sa paggawa ng halaman. Instead na mag-isip tayo kung anong mangyayari sa mundo natin, mga problema natin, at least hindi natin maiisip kung meron tayong halaman na inalagaan. Kung uulitin ko ang buhay ko, ganun pa rin ang pipiliin ko. Paghahalaman pa rin. Kasi doon yung passion ko eh. Mahalaga sa akin, doon ako nabubuhay eh. At saka, sa tingin ko naman, malaking naitulong niya sa pamilya namin. Lalo na sa anak ko, napaaral ko sila dahil sa negosyo ko to. So kahit anong mangyari, dito pa rin ako pupunta. Sa paghahalaman pa rin. Sana po tangkilikin ninyo ang local nating mga produkto, lalo na po si Ugat Enterprises po. Lagi nyo kami makikita sa mga bazaar ng DTI at sa Department of Agriculture. Sana po, huwag kayong magsawa na tumangkilik sa amin para makabangon naman kami muli pagkatapos itong pandemyang ito. Sana hindi lang ang ugat, lahat po sana naman kasama naming maliliit na negosyante, lahat po sana kami tulungan ninyong makabangon uli. Maraming salamat po.